Hi everyone, good morning. Kumusta po kayong lahat? So for today video, mag-aakot tayo ng mga gamit doon sa school. So tara, samahan nyo kami. Tara! Yep. Una natin si Miss Susie. So guys, what's up? We're gonna go to SHS and grab some stuff and things from there. Cause next, we're getting ready for the next year. It's prep time. Yes. So, also, this is the last day of our duty as teachers and staff of the Republic of the Philippines. I'll do my best to God and my country. That's Miss Susie. She's driving the 4x4 equals 16. Ang ganda ng panahon ngayon, guys. So it's very nice. Nice weather. The weather. English tayo ng konti. Yep. Kasi may mga nanonood na dito. May mga watchers na tayo. Yes. From the local. Thank you for support the channel. Yeah. So as you can see guys, yung sinasakyan namin ngayon ay tinatawag na si Solly. So may iba din na iba yung tawag sa kanila, Casper, ano pa ba yung tawag? So may mga pangalan yung mga sasakyan dito. So sa mga incoming RAs na mga Pinoy, alam niyo na, ay, may mga pangalan yan. Dapat i-study niyo muna yung mga pangalan nila dahil may quiz kayo. Guys, ako na naman ito, si Raymond. Ano ba pangalan ng mga animals na ano ba? Pusok-pusok. Hedgehog? Oo, meron dito. Oh, may... Noong nakaraan na dito namin nakita sa kansana. May nakita na silang hedgehog dito, guys. So sad, hindi ako nakakita. Pero okay na, nakamove na. Ang buhay kong ito ay sadyang hindi pinagpala. Pinapinagpala na ako, guys. Dalawa na yung ano ko. Baba ko. Ako po ay nakatira sa Mindanao. Ang isa, ang pangalawa sa pinakamalaking isla sa Pilipinas. Hindi po ako magaling mag-Tagalog pero English. Ano ba yung I'll strive hard? Pag ano ba yan? Sa Tagalog? Strive hard. Ha? Mag-isa-salita? Salita na. Hindi ako magaling mag-Tagalog pero I'll strive hard. Like oh, yun. Ano ba yun sa Tagalog? Sinusubukan. Gusto kong subukan na... Salita. Paningkamutan ba, bis? I'm gonna strive hard to speak in Tagalog. Ay, hindi talaga ako marunong masyado mag-Tagalog, guys. I'm more comfortable on speaking English rather than in Filipino. But... basically Bisaya because I'm native Bisaya. Tingnan naman yung ilong ko, guys. Galing Mount Apo pa yan. So ito yung parang midpoint ng Gila at SHS side, yung parang may mga naka-park na mga cars. And I don't know if they're all broken or not, but they have so lots of cars there and trucks and even a bus formerly for the school district.
yun na nga guys. Mabagal yung pagsarapan natin guys. Oo. Napakaganda, it's very beautiful lady. Yeah. Ano yan siya kuya? Beautiful? Beautiful lady. Wow. Kailangan that's natin miss... magsalita ng maganda kasi nasa camera so, tayo. Mayayari tayo sa yeah. According to her husband, she is so beautiful. Hindi tayo short na. So as you can see guys, everything is turning green. May mga nag-ano na, nag-spring na ng mga, kaya nga tinatawag siyang spring kasi everything is springing. Springing. Turning green, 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 grass of hope. Pwede naman ni ano ni Susiho, dinala niya pa talaga to. Oo. Kasi nga gusto niyang mag-drive ng siya lang. Okay. Siya ay independent woman. Saluhin mo yung likabok. So ito yung diversion road natin guys. Kasi may main road talaga. Ang tawag doon is Galena Road. Itong diversion road, hindi ko alam kung ano ang pangalan. Para mas magandang daan. Mm-hmm. Yung main road. Yun talaga ang Galena Road. Doon lahat parang ano siya. Nakalinya lahat ng mga post office. Pero parang hindi efficient yung suminto dito kasi... Tapos ano din, ano matawag dyan? Yung pag-travel ng mga materials, napaka-inefficient talaga. Kasi airplane lang yung ginagamit nila. So mas malaki pa yung gasto sa travel kaysa sa mismong ano. But we don't know, maybe someday. Stop, look, and listen. Dito, dito pag stop, stop ka talaga. Yes. Sabi mo parang parang iba. So, andito na tayo sa ano, sa New Town, which is uptown ng Galena. Papunta na tayo ng school. So dito nakatira ang most residents ng Galena talaga. Yung iba andon sa Old Town, which is yung downtown noon. Pero kasi nga binaha siya. So nagsilipatan sila dito lahat. Not lahat. Ano pa andon naman? Yung sabi dito, barrio, wala talaga masyadong tao dati dito. Oh, wala talaga. Lumipat. Oo. Oh, parang meron na siguro. Oo, oh, kasi lumaan na ito yung pangbaba. Oo, yung mga... Kasi yung school, for sure, andito yan. Pero siguro hindi. Ang karamihan na taga doon. Vlog na to, so nakalimutan nila to. So ngayon, maghahanda tayo ng mga remaining gamit. And samahan nyo kami yes. Sa pagbubuhat. The contest namin is kung sino yung makabuhat ng pinakamabigat. Bye. So nandito pala tayo sa Sydney Huntington School. So ito po yung buong building. So nandito pa tayo sa preschool area. Andun po yung high school. So dito tayo sa entrance. So next step po ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13 steps po before po tayo makaabot na.
the main door. Ganito, ganito po yung pagbukas ng door. Door pala ito, guys. Ah, ito yung door na minsan gusto ko na lang din maging ganito. Yung mga materials area, sa kung saan sila kukuha ng materials. Talaga ba, sumpil? Dito yung toilet, tapos may mini gym po doon. Tapos ito po yung room niya. Dito po yung pinakamagandang part na gusto ko dito. It shows about the last part. Ito po yung pinakamagandang part na gusto ko dito, guys. Because it shows Alaska. So ito po yung class ni Janice. At ito po si Janice. Yan po si Janice. Yan, si Janice yan. Dulit, kaya. Kain na kayo, guys. Maraming pagkain. Guys, maraming pagkain. Ito po yung bunga ng bunga. Libre lang ito. Pinicturan niya lahat ng bunga nga niya. Pagkawa na tayo ng materials. Ganito, ito. Picturean ito po yan. I-ano mo. I-i. Hindi na pagkawa kayo. Maraming libre. Okay. Lubos. Like po ng big drum sa akin. Ganun mong basket. Nagawa na namin ang mga kukuha pony. Ayun. Maraming pa dyan. Tapos ang pinaka-importante yung prutas. Ay. Ay. Mahal ko ang Pilipinas. Lagyan mo ng music to. Sir, natapos na kami sa isang tindahan. At nakakuha ako ng isang pack ng soft drinks na may mga 24 cans ata. At alam niyo kung magkano? 2.5 lang naman sa Philippine peso. Kain na ni Susi, may. Nagmamadali siya. At ngayon, pabalik na kami sa school. Dala na ang mga kinuha namin. At naway, pagpalain kayo ng may kapal. So ito yung sinasabi kong ano, Galena Road. Ito yung main road. So binababay niya ang Yukon River to the left. At dito naman, airport at playground during summer. Kasi pag playground dito, during winter, di talaga siya playground, guys. Sadyang ano lang talaga siya. Space lang talaga siya kasi di siya malaruan. Dahil sa snow. Moon River. Someday. So uso ang biking dito, guys. Yung mga tao dito marami din bike. So during summer lang talaga din nila nagagamit. Isa yan sa mga kasama kong teachers doon. Nagtuturo. Siyempre, teacher. Ayun ang Yukon, wala na masyadong yellow. Mulaan talaga siya. Totoo na. So, sabi ng mga iba ano, sobrang smooth ng breakup. Yung taon, yung breakup ng ayos dito. Nung nakarang
2013 sila binaha. Ito, tubig to lahat dito. May sayaw din pala dito guys, oh, kahit ang ginaw. Siguro din. May sayaw din pala dito. Oh. During summer lang din. Siguro. Not sure. So, abang nag-aantay kay Susima. Nag-happy hour na naman siya. Pauwi na kami sapagkat hindi niya nahanap ang kanyang hinahanap na tinatawag na Zone Rocks. Naghanap ba naman ng Zone Rocks dito? Sana ang hinanap niya chlorine o hypo para mahanap niya. Uy, uy kaya suka. Ay, international bang Zone Rocks? Ay, kaya pala Glow Rocks yung alam ko. Maganda tingnan ang gila dito. Parang sudat. Tunaw na po ang ilog. At sa nakikita nyo, yes. Kamasarap ang iyo pag mamaya. Si Volvo. I'm pouring rain. Now I'm sick again. Crashing on a summer breeze. Give me more enough. I'm gonna look up later what mountain is that. Pretty sure it's a mountain. And then there's like a tower in there. And I really wanna know what tower is that. Yeah. Couldn't really see that something, but pretty sure it's a tower. When you question, di ko lang alam ang lyrics, ang sarap sanang kantahin. Ano kuya? Pinakita ka na sa bundok. Ah, sa loon? Oo. Tower siguro yun. Tagagatito ko ito sa kanila. Sundan natin siya.
si Hang Leader natin ngayon. So dito po dumaan si Miss Suzy sa masikip at masukal na kagubatan ng galina. So as you can see guys, may mga pink-pink po dito kasi nangumpanya po dito si Lenny Robredo. Kasama ko yung teacher, yung isa hindi ko alam baka. Ganda ka makina na ito eh. Ford at ito eh. And it's me who need to show. Pasagutin mo ha? Hmm? So ngayon, nasa bahay na kami. So tapos na yung pag-ahakot si Mrs. At pumunta pa siya doon sa school. Anong gagawin niya? So salamat sa pananood nyo sa vlog. See you next vlog. Adventure. Tama!